Good day mga chong and welcome to my another vlog. And for today's vlog ay i-update ko nga pala kayo sa mga piyesa na meron na tayo para sa gagawin nating kargadong classic build. And ito yung mga parts na meron na tayo sa ngayon. Itong Pitts bike na racing clutch lining. And itong Kitty Racing na clutch springs. And itong O-rings para sa tappet and sa makina natin. And itong piston kit or block kit na 57mm steel bore. And yun mga chong, meron na siyang kasamang gasket. Yan, buksan na natin. So ito na nga siya mga chong, meron na siyang kasamang piston pin. And meron na rin siyang mga piston rings. Labas natin. Buti natin yung piston. Tsaka yung lock ng piston pin. Yan. 57. Ito yung piston niya mga chong, flat piston. Papabulb packet na lang natin itong mga chong once na i-install na natin para maiwasan natin yung pag-umpog ng piston natin sa mga bulbs natin. And yan. Pinakamaganda tingnan dito itong Pitts bike sa harap ng block niya mga chong. And okay naman yung bore niya, well lubricated naman at wala rin namang tama. And yan mga chong, so sa ngayon ito pa nga lang yung mga parts na meron tayo para sa kargadong classic build natin. And syempre meron pa tayong idadagdag dito dahil kulang pa tayo ng valve spring at ng camshaft. And iniisip ko pa kung anong cam lift kaya yung maganda gamitin natin para sa build na to sa 57mm. Gusto ko kasi magawa ng tama tong build na to and gusto ko magamit yung gantong set ng mas matagal, pang matagalan, kaya pag-iisipan ko pang mabuti kung ano yung mga ikakabit ko sa kanya. So yun, comment down below lang mga chong kung ano sa tingin nyo yung magandang gamiting cam lift dito. Ang plano ko kasi dito mga chong gawin siyang pang daily or pang touring. Pang touring yung set na gagawin natin. Dahil nga kulang pa tayo sa parts sa ngayon mga chong, uunahin muna natin pinturahan tong chassis natin. Dahil nga kung makikita nyo mga chong, medyo kinakalawang na siya, nag-chip na yung mga paint niya. Ito muna siguro yung unahin ko. Pipinturahan natin yung buong chassis niya mga chong, and kung ano yung makita natin na kailangan natin pinturahan. Tapos yun, simulan na natin yung kargadong classic build natin mga chong. Ang plano ko kasi talaga dito sa motor ko na to, may i-restore ko siya na magmukha siya ulit na brand new. Kung makikita nyo, meron pa akong mga stock parts mga chong, kagaya nyan, rear shock. Yung makina kung ano lang ba napalitan dito, ano lang, ignition coil, carb, yun lang. Deserve talaga nitong motor na to yung ganong pag-restore dahil nga kahit nung umpisa pa lang mga chong, hindi niya ako binigyan ng sakit ng ulo, hindi siya nasira, wala pa siyang major na sira sa makina, talagang inalagaan niya ako, kaya yun, give back lang rin natin sa motor natin, yung alagaan rin natin siya. And yun, magpapalit rin tayo ng thermal wrap muna siguro mga chong. And yun, abangan nyo na lang mga chong kung kailan magsisimula tong kargadong classic build natin. And yun, paanda rin natin siya mga chong. Kahit kailan, never akong
pinahirapan nitong motor na to. Always to one kick lang mga chong. Hindi naman sa pag-mamayabang. Kahit gaano pa kalamig yung makina na ito, one kick lang talaga siya. Kahit nung stock carb pa. Sobrang reliable nitong motor na to mga chong. And wala akong masabi. Talagang sasamahan ka nito hanggang dulo. And yung gas consumption din niya, sobrang tipid. Ewan ko na lang kapag nakargahan na natin to mga chong, siguro lalakas to. Pero malalaman natin yan pag na-install na natin to mga chong. One kick as always mga chong. And yan mga chong, testing rin natin yung kinabit ng tropa natin na rumble idle. And kung nagustuhan nyo tong video na to, please leave a like, comment na rin kayo mga chong, and subscribe. Malaking tulong yung pag-subscribe nyo sa channel ko. And also click the notification bell mga chong para updated kayo sa mga susunod ko pang i-upload. Maraming salamat sa panonood mga chong.